Hi class and welcome to our classroom. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So nandito tayo ngayon sa ating notepad para ilagay natin yung ating HTML tags. So una natin ilalagay yung HTML. So nilagay natin na all caps pero hindi naman siya required. Para lang dito sa video natin, ma-identify natin yung tags at yung content. So HTML, mag-indicate siya na gagawa tayo ng HTML document. Sunod natin yung head. Yung head, siya yung magiging title ng page natin. So, nilagay natin yung end tag ng head. Tapos, maglalagay tayo ng title. Yung title, ito yung lalabas na text sa tab part ng ating web page. Lalagay natin yung end tag ng head. And this time, maglalagay tayo ng body. Tapos, ilalagay natin yung lyrics ng gagamitin nating kanta. Tapos, end tag ng body. Tapos, end tag ng HTML. Ito naman, it indicates na tapos na yung HTML document natin. So, pwede natin siyang makita as web page. So, file. Save natin siya sa folder natin. So, lagyan natin siya ng file name. Gawin natin HTML yung extension name. And then, i-save natin siya. Ngayong na-save na siya, pwede na nating tingnan ngayon yung web page view niya. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, i-click nyo na ang like button at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Kita-kita tayo sa susunod nating klase. Thank you very much and remember, be kind to one another.